Hi guys, welcome back. Mangni hapon daw mi. Diri sa food park. Oh. Naon daw mi diri ang. Way lamisa, puno. Puno. Sa dagat daw mi. Nagbanda. Sino yung mga nag-celebrate yung mga birthday? Dira, birthday kuya. Ito ang nalagyan. Ito ang birthday na? Okay? Si Palang natin? Idna akas. Dirira. Ano ba yung birthday niya? Dirira ako ng lamisa. Thank you. Bye-bye.